Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Good afternoon. Good afternoon, Beng. Good afternoon. Ayun. Sino na bang excited na purihin at sambahin ang ating Panginoon ngayong hapong ito? Because this is the day that the Lord has made, so let us rejoice and be glad. So before we start, let me share you a scripture from Psalms 105. Verse 1 to 5. It says that, "Give thanks to the Lord, call on His name. Make known among the nations what He has done. Sing to Him, sing praise to Him, tell of all His wonderful acts. Glory in His holy name. Let the heart of those who seek the Lord rejoice." Can we shout rejoice? Rejoice! Yes. "Look to the Lord and His strength, seek His face always." In verse 5, "Remember the wonders He has done, His miracles and the judgments He pronounced." Can we give the Lord a mighty clap offering? Napakabuti ni Lord sa buhay ng bawat isa sa atin. So we have the reason to rejoice. Can we shout hallelujah? Tignan mo yung katabi kung handa na ba siya magpuri sa ating Panginoon. Are you ready? Lahat ba ng pinagpala ay nakahanda na? Alright, kaya't halina at purihin, sambahin, pasalamatan at itaas natin ang pangalan ng ating Panginoon. So, wala tayong gagawin ngayong oras na ito kundi mag-rejoice sa kanyang presensya. Thank you.
simbolo na at itinataas ang pangalan ng ating dakilang Diyos. Kung may pinagdadaanan ka ngayon, ang pagtaas ng kamay ay ibig sabihin, you surrender everything to God alone. Amen? Okay, let's do it once again. Itaas mga kamay at ito ay ikaw ay kay Jesus ating Diyos. Share to you in Ephesians chapter 5 habang nag-sharing time kayo. Ephesians chapter 5 verse 19 and 20, speak to one another with psalms, hymns, and spiritual songs. Sing and make music in your heart to the Lord. And always giving thanks to God the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Salamat tayo sa Panginoon. Let us sing praises. Let us glorify the name of the Lord.
Magpasalamat tayo sa bawat isa. Hindi ka ba masaya na wala kang sa ospital? Amen? Nandito tayong lahat. So we have a thousand reasons, thousands or millions of reasons why we need to celebrate God's goodness. Tapat siya sa kanyang mga pangako. Hindi kanya bibiguin. Hindi niya tayo binigo. Can we sing once again? Ang Diyos ay tapat. Ang Diyos ay tapat. Let us sing. Ang Diyos ay tapat. Once again, let's see the song. Ang ganda ng song, sabi niya, Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Siya nga, O Diyos, tanging ikaw ang may karapatan. Lahat, Panginoon, nang nasa amin ay sa inyo. Hindi kami pwedeng magreklamo. Wala kaming karapatan para magreklamo, O Diyos. Dahil kontrolado mo ang lahat. Ang kailangan lamang namin, Panginoon, ay magpasalamat araw-araw. Dahil ang araw-araw ay ginagawa mong special para sa inyong mga anak na katulad namin, Panginoon. Kaya sa oras ito, hayaan mo, Panginoon, na awitan ka namin. Haranahan ka namin, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na ikay Diyos na hindi nagkukulang. Ikay Diyos na hindi nagkakamali. Diyos na hindi nagbabago. Siya nga, O Diyos, ikaw ang aming tanging pag-asa. Kaya sa oras ito, TFBC family, sambahin mo ang Diyos. Pasayahin mo ang Diyos sa iyong pag-awit ng mga papuring awit. Sabay-sabay nating awitan ng Diyos. Sabihin natin, ikaw lang ang
pag-asa ko. Tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y may pangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Ulitin natin. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y may pangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Sing the second stanza. Kailan ika'y sasambahin, paligid man ay magdilig, Jesus. Kahit may suliranin man, kahit may suliranin man, ang lagi mong aawitan, ikaw lang. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin, laging lahat. Pag-ibig mo sa akin, walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Niminsan ang Diyos ay hindi nagkulang. Amen. May tanong ko nga sa inyo ngayon, sinong nangangailangan ng maraming pera? Kala ko ako lang. Sino rito ang nangangailangan ng kalakasan? Sino rito ang nangangailangan ng kagalingan? Sino rito ang nangangailangan ng encouragement? Church, TFBC family, narito ka sa tahanan ng Diyos. Narito ang presensya ng Panginoon. Na kung saan, kapag nandun ang presensya ng Panginoon, lahat ng iyong pangangailangan ay nandun na. Ibubuhos ng Panginoon habang ika'y nagsasamba ang kalakasan, kagalingan, at lahat ng iyong pangangailangan sa hapong ito. Kaya magsaya ka, magpuri ka, at magpasalamat ka. Amen. Ang Diyos ay hindi nagbabago. Let's sing this song. Di ka nagbabago, aming Panginoon. Mananatili ka, tapat hanggang ngayon. Pag-ibig mo'y wakas, hindi kukupas. Katapatan mo'y hindi magwas. Minsan pa! Enjoy ang ating Panginoon ngayong oras na to. Kaya sabi mo sa katabi mo, humanda ka! Ibubuhos ang Panginoon ang biyaya at pabor niya ngayong hapong ito sa buhay mo at sa buhay ng iyong pamilya. Pwede bang itaas natin ang ating dalawang kamay? Abutin natin ang Diyos. Abutin natin ang langit. Lord, ang mga kamay na yan ay mga kamay na pinagpala mo na. Yan ang mga kamay, Panginoon, na handang ibigay lahat sa iyo, handang magpuri sa iyo, at handang sabihin na di ka nagbabago, aming Panginoon. Mananatili kang tapat hanggang ngayon. Pag-ibig mo'y wagas, hindi ko
just enjoy the presence of the Lord. Narito siya sa ating kalagitnaan. Patuloy natin siyang awitan. Once again, church, come on, open your mouth. Di ka nagbabago, aming Panginoon. Wow! Mananatili ka tapat hanggang ngayon. Pag-ibig mo'y wakas, hindi kukupas. Katapatan mo'y hindi magwawakas. Patuloy nating awitan ng Panginoon. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, paunit pagsabay, yeah, aming inaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Minsan pa mula sa ating mga puso, katapatan mo, O Diyos. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang katapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papuri pa sa bay. Sambahin ang Panginoon. Amen. And this time, manatili lang tayo sa presensya ng Panginoon. And we will partake Lord's Supper. Sige po, tayo makakaupo na. At magandang hapon po sa inyong lahat. Muli, first Sunday po of the month ng March. So, meron po tayong Lord's Supper. So, itong araw na ito ay ating alalahanin ang ginawa ng Panginoon sa ating mga buhay doon sa cross ng Kalbaryo. Okay? So, look what the Lord has done. Healed my body, touched my mind. And He gave me, He saved me just in time. Kaya sa oras na ito ay ating pagbulay-bulayan ang ginawa ng Panginoon. That He gave His only begotten Son, died on the cross for you. The Lord redeemed us by His might. Hallelujah. Yes, Lord. Bayaan niyo, basahin ko ang Isaiah 53, verse 1 and the following. Sagot ng mga tao, sino ang naniniwala sa ibinabalita naming ito? Sino ang makapagpapatunay na pinahintulutan ito ni Yahweh? Kalooban ni Yahweh na ang kanyang lingkod ay matulad sa isang halamang natanim sa tuyong lupa. Walang katangian o kagandahang nakatatawag pansin. Wala siyang taglay na pang-akit para lapitan siya. Hinamak siya ng mga tao at itinakwil. Nagdanas siya ng sakit at hirap. Wala man lamang nagtapon ng sulyap sa kanya, hindi natin siya pinansin.
para siyang walang kabuluhan. Tiniis niya ang hirap na tayo ang dapat magbata, gayon din ang kirot na tayo sana ang lumasap. Akala natin dinanas niya ay parusa sa kanya ng Diyos dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na tinamo niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Tayong lahat ay parang mga tupang naligaw. Nagkanya-kanya tayo ng lakad, ngunit inibig ni Yahweh na sa kanya ipataw ang parusang tayo ang dapat tumanggap. Siya ay binugbog at pinahirapan, ngunit di tumutol kahit kamunti man. Tulad ay korderong hatid sa patayan, parang mga tupang hindi tumutol kahit nagupitan, ni hindi umimik kahit gaputok man. Nang siya'y hulihin, hatulan at dalhin sa dakong patayan, wala man lamang nangahas na ipagsanggalang, wala man lamang dumamay, siya ay pinatay dahil sa sala ng sangkatauhan. Siya'y inilibing na kasama ng masasama at mayayaman, bagamat wala siyang kasalanan o nagsabi man ng kasinungalingan. Sinabi ni Yahweh, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Inihandog niya ang sarili upang sa pamamagitan noon ay magkaroon ng kapatawaran. Dahil dito'y mabubuhay siya ng matagal, makikita ang lahing susunod sa kanya at sa pamamagitan niya'y maisasagawa ang aking panukala. Pagkatapos ng pagdurusa, lalasap siya ng ligaya. Malalaman niyang hindi nawalan ng kabuluhan ang kanyang pagtitiis. Ang aking tapat na lingkod at lubos kong kinalulugdan ang siyang tatanggap ng parusa ng marami. At alang-alang sa kanya sila'y aking patatawarin. Dahil dito siya'y aking pararangalan kasama ng mga dakila pagkat kusang loob niyang ibinigay ang sarili at nilasap ang kaparusahan ng masasama. Inako niya ang mga makasalanan at idinalangin sila'y patawarin. Tayo po'y tumayo sa mga oras na ito. Ito ang turo na siya namang binibigay ko sa inyo. Noong gabi ang Panginoong Jesucristo, bago siya ipagkanulo, siya'y dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinagpira-piraso ito at ang sabi, ito ang aking katawan na nabugbog ng dahil sa inyo. Tuwing kakanin ninyo ito, kanin ninyo bilang pag-alala sa akin. Kanin po natin. Pagkatapos maghapunan, siya'y dumampot ng saro at ang sabi, ang saro ito ay ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinimin ninyo ito, inumin ninyo bilang pag-alala sa akin. Inumin po natin. At kung meron pong natira sa inyong mga cups, ilagay ninyo kung meron kayong karamdaman. Ilagay nyo sa party ng kung saan kayo may karamdaman. Kung kailangan nyo ng maging laman, dumami ang laman ng ating pitaka, ilagay natin yan by faith. Okay? Tayo po'y manalangin, aming amang Diyos na makapangyarihan. Kami nagagalak, natutuwa, Panginoon, sa iyong ginawa sa krus ng Kalbaryo. Nang dahil dito, Panginoon, na dati kami isinumpa, ngayon kami pinagpala na. Dati kami, Panginoon, ay nandudoon sa rebellion, ngunit ngayon, Panginoon, kami nagpapasakop na. Panginoon, dati, Panginoon, kami nasa kahirapan, ngayon, kami nasa kasaganaan na, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa great exchange na ito na ginawa mo sa krus ng Kalbaryo. Father, we thank you. We give you praise.
In Jesus' name we pray. Amen and amen. Palakpakan po natin ating Panginoon. Hallelujah. Sige po, manatili tayong nakatayo. Hallelujah. Pwede bang sabihin mo muna sa katabi mo, ang gwapo mo, yeah, ang ganda-ganda mo, amen. dapat ngumiti yan, okay? Hallelujah. Isa mabigyan po natin ng malakas sa palakpakang Diyos. Hallelujah. Hindi lang po tayo sasayaw. By the way, alam niyo po, bago po tayo natutong magbabad sa Diyos, una na tayong binabad ng Diyos sa kanyang pag-ibig. Amen? Kaya sabi mo sa tabi yung maraming dahilan para tayo magalak, mag-rejoice. Amen? Come on, let's sing this song. Kana, purihin natin siya. Step. Sabi mo sa tabi mo, humanda ka. Sabi ng mga kasama ko kaninang umaga, anong ginagawa natin? Ay, oh, alright. Mag-warm up muna po tayo. Warm up. Opo, dapat po tatalon yung mga musicians and choir. Sabi mo sa tabi mo, handa ka na ba? This is no joke. For the first time, gagawin niyo po doon sa buong buo, sa tala ng buhay ninyo. Alright? Stretching. So hindi lang po tayo babad. By the way, kung tatalon ka sa isang tubig, mas mataas, mas malalim ang lubog mo. Tama po ba? So mas mataas na talon, mas malalim ang lubog. Okay po ba yun? Sinong gusto ang malalim ang lubog niya sa presensya ng Diyos? Eh, taasan mo yung talon mo. Alright, ready? Halika na. Halika na, purihin natin siya. Come on, Chef. Halika na, awitan natin siya. Kapag tumalon po kayo, yung iba po kasi, ganito lang ang talon. Mukha nga yun yung lumubog eh. Sinong gustong lumubog ngayon? Kapag tumalon ka, ilubog mo. Alright, sabi mo sa tabi mo, pasensya ka na kung hindi ka makatalon. Pero sa mga kabataan dyan, sigurado tatalon yan. At sa mga feeling kabataan, tatalon yan. Three, and one, two. Halika na, mama. Babat sa presensya niya. Halika na, mama. Babat sa presensya niya. Halika na, mama. Babat sa presensya niya. Huwag na tayong tumalon.
Sumayo na lang tayo. And one, two. Makakaupo na po tayo. Painawa kayo pa. Hallelujah. President of CMC CLDH EI, and I am a cell leader. Simple lang po ang buhay ko po nun. Ang pag-aaral ko po, sakto lang. Hindi ko po sineseryoso. Hindi ko po ginagawa best ko. Sa totoo lang po, wala po ang pangarap. Yung first time ko po mag-cell group, dun ko po naramdaman, dun ko po naranasan kung paano po magkaroon ng isang pamilya na sobrang bilong po ako sa kanila. At simula po nun, unti-unti po pinaparana sa akin ng Panginoon ang pag-ibig niya, pagmamahal niya. Unti-unti niya ang binabago ang buhay ko. Noong grade 10 po ako, nag-desire po ako maging academic excellence po. Dinesire ko po yan dahil gusto ko lang po iakyat ang mga magulang ko sa stage. Gusto ko po silang i-honor. At lalo na po, gusto ko po ipakita sa kanila na may totoong Diyos na nagbabago ng buhay at na mahal sila. Pero nung fourth quarter na po, nung labasan na po ng cards, yung alamin na po namin yung mga grades po namin, nakita ko po sa grade ko is 89.6 po. In short po, hindi po ako nakaabot sa academic excellence po. Tapos one day po, meron po kami event sa school na Students Day po. Hindi ko po inaakala na matatawag pangalan ko po dahil meron po akong award. Ang in-award po sa akin is Model Student of the Year. Yung award po nun, hindi lang po dun in-award sa event po nun, kundi award po yun dun sa mismong moving up po namin or graduation day po ng grade 10 po. Hindi ko nga po na akyat ang mga magulang ko dun sa academic excellence po, pero naakyat ko po sila dun sa Model Student of the Year na award po. Ngayon po, naglilid na po ako ng dalawang cell group. At sa school po, sa CLDH, 2 years na po akong President of Campus Movers for Christ, CMC po. Dati po, tatatlo, dadalawa lang po kami. Ngayon po, ang dami na po namin. Every may event po is ini-invite po namin sila at nasa cell group po namin sila. At ginagamit po ang buhay ko dito sa youth ministry ng Panginoon po. Dito sa rave service po at every event po ng youth. Isa po akong ushering head po ng youth ministry. Si Papa ko nangangarap po na isang sasakyan. Ako po, pinag-pray ko po. Saktong-sakto po is sambang gabi po nun. Meron pong binigay na papel at sabi po sa isang tanong, ano yung gustong gawin sa'yo ng Panginoon ngayong 2018? At sinulat ko po na magkaroon ng bagong sasakyan si Papa ko. Simula po nun, hindi lang po ako nag-a-attend ng sambang gabi. Every time po na nag-o-offering, hindi po ako nagpapahuli. Kahit estudyante lang po ako, alam ko may mabibigay po ako. At simula po nun, palagi po sinasabi ni Bishop, ano yung best na kaya mong ibigay sa Panginoon? At alam ko ang best ko ang kayang ibigay sa Panginoon is yung EMT ko po, yung pita ako. Na isang kusing po, wala po akong tinira sa pita ko. Every offering po, ini-empty ko po yung pita ko. January 2 po, papunta po kami sa Toyota po ng Tarlac. Nagulat po kami dahil on the process, ongoing na po ang excise tax. Kasi akala po namin is 2 weeks pa, 2 weeks sa January po, doon pa lang po matutupad, doon pa lang po magiging ongoing. Nag-pray po ako at sabi niya sa John 11:40 po, Jesus said to her, Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God? Simula po nun, inalis ko po ang worry, inalis ko po ang doubts. Kung hindi naniwala lang po ako.
On 2 weeks after po, in-next po ako ni mama ko, Clint, sunduin mo ako, dali. Then, nung pa-uwi po kami, sinasabi niya po sa akin na meron daw pong Fortuner na kulay metallic gray, tapos manual. Kung anong, dahil ang gusto po talaga ni Papa ko is metallic gray na kulay, tapos manual pa po. Tapos wala pa daw po na patong na excise tax. Tapos yung Fortuner po, Fortuner po yun, ay iisa na lang daw po at nireserve po para sa amin. So simula po nun, sobrang saya ko po. Naniwala po ako dun sa sinabi ng Panginoon sa John 11:40. Kung naniwala ka, you will see the glory of God. And napakabuti po ng Panginoon. Ngayon po, meron po kong bagong sasakyan, Fortuner. And meron pong time na pinabless po namin si Bishop. First time ko po na idala si Mama, Papa ko sa TFBC sa morning prayer po nun. Thanksgiving po, Sabado. First time ko po na kasama ko po sila dito po sa TFBC. And ngayon po, hindi po ako napapagod, hindi po ako tumitigil sa pagpe-pray po sa kanila, sa kanilang salvation na makilala po nila ang Panginoon. At hindi lang po ang pamilya ko, pinagpe-pray ko rin po, ang dinidesire ko rin po, ang buong angkan po namin, pakilala po ang Panginoon. Again, I am Clint Verwin Ibe, and this is my Champion's Testimony. Mga agila tayo ay lilipat, hindi mapapagod ating mga mata, tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Katulad ng mga I'm not afraid.
RER, wala po yung more than half kasi nasa satellite churches. Kanina umaga, meron tayong impromptu testimonies. Sino kaya magte-testimony sa mga ito? Excited yan, no? Alam mo, pagka nakaranas ka, kahit na anytime, any moment, talo mo pa ang Boy Scout o Girl Scout. Kaya, tinan nga natin, sino kaya hindi nakatingin sa akin? Usually, pagka hindi ka nakatingin sa akin, engineer, hindi ka nakatingin sa akin, Hello po. Magandang hapon po sa lahat. Masishare ko lang po, very powerful po ma-equip nitong RER. Hindi mo lang malalaman yung characteristics mo bilang anak ng Diyos, pero malalaman mo rin kung paano makitungo sa iba't ibang klase ng tao kasi dito matutukoy nila yung kung anong strength, weaknesses ng isang tao at paano mo i-approach yung mga, lalo na sa cell group, no? Yung mga pinagsasakupan nating mga tao, napaka-powerful para sa isang leader na ma-equip nito. Ayun lang po. Sa pinag-aralan niyong discovering your personality, anong personality mo? Nasa ano po, helps giving, craftsmanship, saka... No, personality. Personality. Ah, nasa ano po, sa C. Alcoholic? Alcoholic? Compliance po, sa compliance. Aha. Ayan po. More on sa thinking side. Ayan po. Buti ka pa, nag-iisip ako. Isip na lang, nag-iisip. Sino kaya sa dalawa? Ikaw o siya? Siya, ikaw, siya. Siya, siya, siya. Hallelujah. Opo, hallelujah po. Praise God na natapos po namin yung RER. Sobrang nakaka-fresh. Tunay nga po na parang katulad ng agila yung feeling po namin, dumilipad-lipad. Na parang ang gaan-gaan sa presensya ni Lord. Tapos, ang dami ko pong natutunan, na-discover ko po yung sarili ko na, ganito po pala ako, ganito po pala ako. Kaya pala, madami pong tanong sa sarili ko na nasagot ko na ngayon. Salamat po sa RER. Salamat kay Lord na ang dami po niyang sagot na sinabi sa akin. At ngayon, ano po, sasabihin ko, Lord, I'm ready. I'm ready na tuparin yung purpose ko sa buhay. And hindi ako papayag na ako lang yung makakaranas ng ganitong feeling, ng sarap na magpuri sa Diyos. Sabi ko nga po, gusto ko pong matupad yung purpose ni Lord sa buhay ko. And humanda po ako kay Lord. Yun, hallelujah in Jesus' name. Nakahanda. Pati microphone lumamig sa'yo. Praise God. Sino kaya sa mga ito, no? Palagay nyo. Hindi pa kayo makapalagay? Hindi rin yata makapalagay, no? Ikaw, gusto mo toilets? Ha? Mukhang gusto ni Paul. Magandang hapon po. Ang natutunan ko po sa RER ay yung kapag nasumpungan mo si Lord, huwag mo nang bibitawan. Katulad ni Pedro, nag-focus siya. At katulad ko rin po na nasumpungan ko muli si Lord na kailangan hindi ako bibitaw sapagkat kapag hindi ka bumitaw kay Lord ay meron kang gantimpala. At sa akin po na na-discovery ko na ako pala ay ebanghelista. At naano ko rin po na dominante ako. Dominante? Kumbaga sa manok, llamado ka. Okay. Sino kaya sa natitira na lang doon? Yung hindi nakatingin sa akin, no? Halata, ayaw niyang tumingin sa akin, nakala niya, hindi ko siya nakita. Pero siya. As a youth po, sobrang privilege na makapag-RER po ako and nakaka-refresh. Sobrang nakaka-blessed po kasi hindi ko lang po nalaman ko ano po yung gift po sa akin ni Lord. Nalaman ko din po yung purpose ko
Purpose ko po bakit po ako nabubuhay dito. Purpose ko po kung bakit po ako nag-aaral. And purpose ko po kung bakit naging anak po ako ng parents ko. And purpose ko po kung bakit po nandito po ako sa church. And sobrang blessed and thankful ko po kasi nakasama ko po sila. And sobrang daming lessons po, sobrang daming blessings. Pagkatapos po ng RER, sobrang daming blessings na, po na dumating po sa amin. And sobrang thankful ko po. And sobrang thankful ko po kasi nalaman ko po na yung kung nasan po akong ministry ngayon, nandun, yun po talaga yung binigay po na gift sa akin ni Lord, which is yung sa music ministry po. Sobra, no? Ilang beses niyang binanggit yung sobra, no? Kaya sobrang saya, di ba? Praise God. Thank you very much. Pwede na kayong lumupo, no? Thank you very much. Meron ba kayong tissue diyan? Sino may tissue? Mag-forward kayo, bilis. Kasi nalagyan yata ng Lord's Supper ang pulpit dito. Thank you very much. Thank you. Okay, I would like to thank Pastor Banjo for filling up for me last Sunday. Merong small church sa Malolos na magpapatayo na sila ng kanilang church. So I was invited to preach there. Sinong kasama ko nung, yung apat na itlog, no? Si Patrick, si Mon, si Angel. Sino pang kasama ko? Nakalimutan ko. Si Robin. Okay. At instantly, nakapag-testify si Robin at maraming na-bless. Talagang blessed na blessed po sila. So, thank you, Pastor Banjo, for filling up for me. And I know sobrang blessed nyo last Sunday dahil ang ating tema is yung paghahari ng Diyos sa ating pamilya. At ako po'y positibo na sinaray nyo na ang inyong tahanan sa mga gawa ng demonyo, no? At binuksan nyo na ang inyong tahanan para kay Lord. Kaya magsimula na aayusin ang pamilya na gustong wasakin at talagang sirain ng demonyo. We thank God dahil sa kanyang pagmamahal sa atin through Jesus Christ, ang isang wasak na pamilya ay kayang-kayang ayusin muli ni Lord. And pagka ang Diyos ang umayo sa isang pamilya na nawasak, no? It is much better than the original. Only God can do that. Amen po ba? Okay. This coming week, actually Wednesday night, our guests from Seattle are coming. They are around 20. Majority of them are young people. Kaya kayo mga kabataan dito, maligo kayo at magbihis kayo. Baka kayo ang makita nila. Para malahian mo naman tayo ng magandang lahi. Para malahian sila ng magandang lahi. Okay? Dahil mas magandang lahi ng Pilipino, di ba? Of course, walang imposible kay Lord. Malay nyo. Malay din nila, di ba? But anyway, secondary lang yun. We have they come here to experience ang kung paano mag-minister at mag-mission dito po sa probinsya ng Tarlac. Particularly, ang kanilang mission ay sa mga schools, elementary and colleges, and our universities. Dalawang universities natin dito sa Tarlac, which is the Tarlac Agricultural University and Tarlac State University. Sa Saturday po, next Saturday, it's 3 o'clock hanggang 7 o'clock ng gabi, ay meron kayong youth, Youth Festival. Yan. We're expecting more than 2,000 leaders, young people, na magsama-sama sa lugar na ito. Kaya kayong mga parents, kayo mismo ang mag-push, mag-encourage sa inyong mga anak to attend this youth festival next Saturday
which is March 10 from 3 o'clock hanggang 7 o'clock. Ito ang pinakamagandang pwedeng mangyari sa kanila dahil yung team na to ay mahilig mag-release at maging part ng anointing para sa mga kabataan natin. Pagdating sa ganitong gawain, dapat tayong unang-unang nagtutustos sa kanila dahil para sa kanilang ikabubuti. Okay? Kasi kung di natin gagawin yan, baka ibang pupuntahan ng mga kabataan. If we will not raise our children, somebody else will raise them. And you will feel very, very sorry because we failed to do our part. So, yun po, magkakaroon po ng mga seminars like healing and deliverance and power encounter and other things. Ang inyong mga primary 12 and cell leaders will remind you or inform you about these things. This is the first Sunday of the month of March. Wow! Tapos na po yung 2 months for 2018. I hope malaki na ang mga ginawa ng Diyos sa atin. And more excited this month. At alam natin, maraming gastusin ito. Maraming mga, kung kayo meron kayong mga graduate ng anak, kung meron kayong mga, of course, finals, kaya we need to be watchful, always talagang nasa mode of being a warrior for our children sa kanilang final exams and intercede for them and not just intercede for them. Napakahalaga po ng iyong encouragement and motivation nyo at pag-spend na maraming time sa mga bata, lalo na sa kanilang nalalapit na final exams. And for you, my dear young people, I hope bago man dumating ang finals, ready na kayo. Huwag nyong ugalin yung last 2 minutes doon kayo magre-review. I realized when I was in college, pagka last minute doon ako nag-aaral, pumapasa naman. Sabi ko, kung kaya mag-aaral ako ng 1 week before the finals, baka nag-graduate din ako ng cum laude. Baka lang naman, baka. Okay? Meron mong last minute, mag-aaral ako, pumapasa ako. How much more if I studied 1 week before at naging lifestyle mo yon, naging disiplina mo yon. Huwag nating gawing disiplina yung kung kailan tayo yung ras-ras, yung last minute ras, last 2 minutes. It's a bad habit, actually. At i-cancel natin ng ganong klaseng life, yung habit. Bagkus, i-develop natin ang isang habit na bago pa lang ang mag-exam, pagpasok mo sa klase, you are ready and always ready and prepared. Hindi yung may exam ba? Sana walang exam. That's a bad habit and bad attitude. Dapat ang attitude ng isang estudyante, sayang, walang exam. Dapat ganun, di ba? And those kind of students are the students na nagtatagumpay. Yan ang mga talagang mga estudyante na who are making a difference where they are. Because at young age, imagine si Glenn, yung nag-testify, is just a grade 12 student. Biro mo, wala siyang direction nung hindi siya na-born again, ano, makakilala siya kay Lord, narinig niya mga motivational messages, inspiring messages, and then nag-aspire siya for academic excellence para maparangalan ang kanyang mga magulang. Kasi, we want to win our parents, pero kung ganyan ka pa rin, bumabagsak o pasang-awa, how can we convince our parents? So, para sa kanya, to win his parents is to show yung academic excellence. First attempt niya, nung say grade 10, nagkulang lang siya ng 0.4. At masama na siya sa academic excellence. Imagine 89.6 ang kanyang average
eh, ang ma-qualify, to qualify for academic excellence is 90%. 0.4 lang. But he got the most outstanding, ano tagan? Model student of the year, which is far better than an academic excellence because from nobody, he went to that kind of tugatog ng isang estudyante. And din niya na-share, noong grade 11 siya, from 89.6 ang kanyang average, umakyat siya ng 94.6%. Kaya he got yung academic excellence at nakakyat ng mga magulang niya. Last year, nung say grade 11, and this year, sigurado naman akyat ng mga magulang niya dahil ang kanyang net average is more than 96%. From nothing, And then nag-aspire siya 89.6 and then 94.6 and now sa grade 12 niya, ang kanyang net average is 96. Wow! What an inspiration. Pwede pala. Ang kanyang bottom line, sabi niya, Bishop, pwede po pala. Kung talaga mag-seryoso ang isang estudyante ang kagaya ko at magkaroon lang ng disiplina at magkaroon lang siya ng inspiration at gawing inspiration si Lord at ang kanyang mga magulang, pwede pala. Yes, it is possible. It is possible. Amen po ba? Tayong lahat ay tumayo and I want you to get a partner. And please, tingnan mo siya sa mata. Sabi mo, may problema ka, no? Sabi mo sa kanya, sige, dalawa na tayo. Akala nyo kasi kayo lang may problema. Lahat ng tao, basta umihinga at buhay, may problema yan. Kaya lang ang mga problema, yan ang mga pangtawid para tayo ay maging matibay at matatag at kumapit ng todo-todo kay Lord. Tandaan nyo, sa lahat ng mga problema, may solution si Lord. Amen po ba? So, magawa ka kayo ng kamay, and please, one by one, huwag kayong sabay mag-pray. Isa muna mag-pray, makinig ka. Pagka natapos siya, siya na naman mag-pray at makinig ka. Receive the blessing, okay? Yung prophesy, sabi mo sa iyong kapatid, may tugon ng Diyos. Ang Diyos ay sagot ka, you are in His house. God will do great and mighty things in your life. Kakatagpuin ka ni Lord. Come on, let's pray for one another now. Release the blessing, prophesy, and steer his faith in Jesus' name. Hallelujah. Come on, pray for one another in Jesus' name. Pagka natapos na siya, ikaw naman mag-pray sa kanya in Jesus' name. Come on. Pronounce, declare, release the blessing of the Lord upon his life. And God's love, God's presence, God's peace, God's joy, God's favor, God's blessings, God's answer sa mga request niya ay nandyan na. Hallelujah. Ano man ang problema niya, may tugon ng Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. At now, Panginoon, yakapin niyo ang bawat isa sa amin upang marandaman namin ang init at alab ng iyong pagmamahal. Lord, alam namin na we are in your house. That's why supernatural, miracle, healing, and manifestations of your power and of your presence is happening in our lives. Panginoon, salamat po sa kapangyarihan ng iyong salita na aming marinig ngayong hapong ito. Salamat po sa gawa ng Santong Espiritu na siya maghahayag ng katotohanan sa aking espiritu at sa aking isipan. Lord, salamat po na iyon ang tinugon ang aming mga panalangin at amin ang tinanggap ang pagpapala na nilanyo sa amin sa maghapong ito, Lord. At sa buong Marso, iyon ang pinagpala, Panginoon. At sa tibay, tatag, lakas ng loob, ay ang pinagkaloob sa aming Panginoon. Wisdom and favor sa lahat ng aming mga desisyon at gagawin ay nasa amin na. And now, Lord, speak to us.
as you minister through your word this afternoon. This is our prayer in the mighty name of Jesus. At ang lahat ay magsabi ng praise God. Palapakan natin si Lord. Hallelujah. Every Sunday we come here, we always focus our eyes to the cross. Because the cross has the answer for all our needs, for all our problems. 2,000 years ago, when Jesus Christ came, na-solve na niya ang mga problema natin. Kahit anong problema mo, kahit gaano ka-imposible ang problema mo, may tugon ng Diyos. Ang sabi niya, walang imposible sa Kanya. Lahat ay nakapangyayari. The question is, do you have the faith to believe God? Do we have the faith to believe God? That's the question. If we have the faith, then nothing is impossible with God. Amen po ba? Every time you experience problems, every time na nagsasuffer kayo, every time meron kayo sitwasyon sa buhay nyo, just look at the cross, because the cross is the answer for all our problems. Palapakan natin si Lord. Come on. Hallelujah. We are in the series of Your Kingdom Come, just like what Jesus prayed for sa Matthew chapter 6. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Sa atin dito, kaya pinalangin yon dahil marami sa atin ay nakakaranas ng impyerno dito sa lupa. But God's will is for us to experience heaven here on earth. That bumaba ang langit at maranasan natin ang kalangitan sa ating buhay, sa ating sambahayan, pati na sa ating kabuhayan. The devil meant it to experience hell here on earth. Hell in our relationship, hell in our family, hell in our finances, hell in our health. But God's will is your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Gustong ipalasap ng Diyos habang tayo nabubuhay dito sa lupa na maranasan ang sangkalangitan. Ganyan po kabuti ang Diyos. Ganyan po kadakila, katapat ang Diyos. Gusto niya na tayo makalasap, not just a taste of heaven, but to experience heaven here on earth. Jesus Christ, when He came, pinaranas niya yan. Nakita ng tao, narinig ng tao, at naranasan ng tao when the kingdom of God came here on earth. Jesus Christ, nung tayo po ay na-born again, Siya po ay naging hari ng ating buhay. Pagka Siya ang hari ng ating buhay, siyempre, we belong to the kingdom. The King and His kingdom. Tandaan nyo, in the kingdom of God, there is a king. And in the kingdom of God, there are kids in the kingdom. Or we call it children in the kingdom. Or sons and daughters in the kingdom. Because the King is reigning in His kingdom. And when the King reigns, maayos po. Bakit hindi maayos ang buhay ko? Simple lang, hindi kasi Siya ang nagahari sa'yo. Pagka ang buhay mo hindi maayos, hindi kasi Siya ang nagahari sa buhay mo. Pero I tell you, and I will assure you, pagka Siyang hari sa buhay mo, maayos ang buhay mo. Kahit gusot-gusot yan, the King is able to fix your life. If your life is out of order, when the King rules, it will become in order. I will assure you with that. This afternoon, our topic is about your kingdom come in our minds. Is your mind slightly used or overused? Mayroon mga baluga, nakikipag-compare sila. Anong gusto mong utak? Utak ni Rizal? Utak ni Frank Santos? O yung utak ng katabi mo? Sabi ng baluga, ay utak ng katabi ko ah. O bakit? Yung kay Rizal, overuse na yun eh.
Kay Bishop Frank, gamit na ng konti yan eh. Pero ito, slightly used. Itong katabi ko, hindi nag-iisip ito eh. Kaya brand new pang utak nito, sabi niya. Parang ako. But at least umamin din. The kingdom come in our minds. Why? Basura po kasi ang ating isip. Ginawang basura at basurahan ng demonyo mula nang tayo po ay pinanganak at magkaisip hanggang ngayon. Remember the word of God in Proverbs chapter 27 verse 3. Whatever a man thinketh in his heart, so is he. Kung ano ang iniisip mo sa sarili mo, yan ka. Kung iniisip mong pogi ka, at talagang pogi ka. Pero kahit pangit ka, ay kahit na pogi ka, iniisip mo pangit ka, pangit ka. Tandaan niyo ito. The moment you think you will fail, boom, failure ka nga. The moment you think, papasok sa mind mo at tinanggap mo, you will fail. Kahit na gaano kahirap ang iyong subject, ang iyong kurso, ang iyong subject. But if you believe, you can pass. You can pass. If you believe, in spite of all the failures around you, that you can succeed, you will succeed. Tandaan niyo yan, there is power in the mind. That's why the Bible says, kung ano ang iniisip mo, yun ka. Kung bakit ka nahihiya dahil at wala kang confidence is because nahihiya ka. Napaniwala ka ng isang malaking kasinungalingan na di mo kaya at wala kang karapatan tumayo dyan at wala kang kay dahil wala kang kwentang tao na paniwala ka sa isang malaking kasinungalingan. But when the kingdom of God has come in our lives, the born again tayo, ang kasinungalingan yon ay nawasak na sa kapangyarihan ng pangalan ni Kristo at sa kapangyarihan ng kanyang banal na dugo at sa katotohanan na sinasabi ng salita ng Diyos. The mind, according to science, has three basic functions. Thinking, which is our thought pattern. Feelings, which is our emotional pattern. And then wanting, which is our desires. Lahat po tayo ay may matinding capacity, matinding ideas, creativity in our minds. The Russian scientists are telling us 10% pa lang daw ang nagagamit ng utak ng tao. Kung matalino ka at busy ka, 10% pa lang na-exhaust. E paano kung wala kang ginagawa, baka ni 1% wala pa. Ni katiting na idea, common sense, konting disposition, konting initiative, wala. It means kahit na 0.001, hindi pa na-activate ang mind mo. But when the mind is activated, there is nothing that you cannot do. So much ideas, so much new things, so much innovation, so much creativity, so much imaginations. You thought everything has been discovered, kaya wala, kaya ayaw mo na mag-isip. I want to tell you, the best is yet to be discovered if you will just use our imagination, our ideas. So much thinking, if we will learn to think, if we will learn to use our emotion properly, and our wanting, which is our desires properly, I tell you, everything becomes possible. There is power in positive thinking. Pero walang binatbat ang positive thinking sa biblical thinking, lalo na ang Espiritu ng Diyos pagka siyang dumapo sa atin. Ang lahat ng sikreto sa kaharian ng Diyos ay madidiskubre. Everything becomes possible, it's just a parable to us. But when the Spirit of God, when we desire to discover the secrets, madidiskubre po natin, mga kapatid. Kaya, ito pong three basic functions, thinking, our emotion, our feelings, and our wanting, which is our desires,
can be guided or directed by truth or lies. And many of us are being directed or guided by lies and deception. That's why naging miserable ang buhay natin. Hindi lang ke sera-sera, ke wasak-wasak pa. That's why we're hurting. We're frustrated. Because yung failures na ginagawa natin, it's because of the thought pattern na nangyari na sa buhay natin, maliit pa lang, kailangan ma-break po yan. Nung tayo na born again, supposedly, na-break na po ang thought pattern na yan. So it can be guided or directed by truth of God's word or by lies of the enemy. Tingnan niyo po, truth versus lies. Ito ang epekto niya sa bawat isa sa atin. Truth breeds freedom. Ang katotohanan nagpapalaya. But lies makes you a slave or in bondage. You want to be set free. But how can you be free when you are in bondage? But the truth is, Jesus set us free already. Truth brings light. Kahit na punong-puno ka ng darkness in your mind, in your life, the truth will guide you into the light, in the light. But lies will make you stay in darkness. And you know what it means to be in darkness? You will become powerless. Truth will lead you to success. Kahit na ilang beses ka na nag-fail, pagka ikaw ay na-born again, failure will become your stepping stone for your success. That's the truth. But lies will make you stay defeated. Truth will make you a winner. Lies will make you a constant and consistent loser. Nakakalungkot. Truth will make you victorious. Kahit na you lost in the past, but now you are in Christ. Nagkaroon ng shifting. You are now victorious because the one who is your King and Lord, He reigns supreme and defeated the enemy. As a lamb and as a man, not as a lion, not as God. Jesus Christ is our victorious champion. That's why those who will live in the truth, victory is inevitable. And lies, you'll become a consistent and constant victim. Kawawa po. At hindi ka makaahon sa iyong kalagayan. Truth will make you a better person, a better husband, a better wife, a better employee, a better student, a better manager, and a better businessman. Lies will make you bitter, and it will lead you to hatred and misery. Truth, kahit na gano'ng kasakitan noon, truth will lead you to healing, to healthy living. But lies will make you and stay in sickness. Truth will lead you to prosperity. Lies will make you stay in poverty. Truth will make you blessed. Lies will make you cursed. Ano mang gawin ng taong nasumpa, hindi uunlad yan at aangat. Truth gives you favor. And whatever you do, you have favor. Wherever you go, you have favor. Ibang klase ang favor. When you have the truth, favor will chase you and will run after you. Napakahirap sa iba because you have favor, nagiging madali. And lies will make you a consistent failure and you will stay as a failure. Truth will intensify your faith.
And faith activates the power of God. And fear, and of course, lies will lead you to fear. Kahit ano na lang kinatatakutan mo. Kadiliman, mga tuko, mga paru-paro, anumang klaseng bagay, kinatatakutan mo. Why? Because you are living in lies and deception. Truth will lead you to peace. Of course, lies will make you a warrior, a consistent warrior. Nagtaas lalagi lang porsyento ang gasolina, punong-puno ka na ng kanta, agam-agam at kabalisan. Truth will make you very obedient, excited to obey the Lord. But of course, lies will lead you to disobedience. Truth will make you confident. Why? You are the living witness of a nobody, now a somebody. A living witness of a failure, now a winner. That's why you're filled with confidence. You know, people knows if you are full of confidence or none. Every time people stands, kahit saan sila, alam na alam ng tao, and I know if that man is full of confidence, it's if that man or woman is confident or not. People knows. Your professors, your friends knows if you are full of confidence. Why are you confident? Because of your standing in Christ. Because of who you are. Because of what God has done in you. At dyan tayo nakasalalay, but lies will keep you doubting. Pati na sarili mo, pinagdududaan mo. Kaya hindi mo nga alam kung sino ka eh. Pati nga asawa mo, nagdududa ka. Wala ka ng mapagkatiwalaan. Bakit? Punong-puno ka ng pagdududa. How can you live a peaceful, joyful, successful, overcoming life when you are full of lies, of doubt? And of course, truth will give you a meaningful, purposeful, joyful, thankful life, colorful life. And of course, lies brings death. Ano nag-guide sa ating isipan? Is it the truth or the lies? You have a choice. So what shall we do? Of course, if you will ask me, let's choose the truth. And truth hurts. Truth has a price to be paid. You have to pay the price. You have to count the cost. You have to be ready. Because truth will lead you to freedom, and freedom is not that easy. Victory is not that easy. Health is not that easy. Success is not that easy. That's why you have to choose. And then when you choose, you have to be courageous to face all the challenges. So what shall we do? Three recommendations I want to give to you. Una, align our minds with God's Word. Nakita na ba kayo, if you have your own car, and if you are a mechanic, and you have your own car or tricycle, alam na alam mo na ang iyong tricycle at sasakyan ay walang, hindi siya naka-align. Yung mga gulong hindi naka-line, dahil hindi naka-line ang gulong, magdo-double time ang iyong makina. Dahil magdo-double time makina mo, magastos sa gasolina, magastos sa gulong, everything is opposed to your vehicle. Why? Dahil hindi siya naka-line. But when the vehicle is naka-line, para siyang isang sasakyan na tumatakbo, na sumusunod lang sa hangin, pero pagkain sasakyan,
hindi po siya nakalain para siyang nakaharang, para siyang tumatakbo na harang ang hangin sa kaya nagdo-double time ang makina. It's very expensive. That's why ang buhay natin ay nadispalinga. Ang ating isip nadispalinga. Kailangan willing tayo magpa-align kay Lord through His Word. Ano ba sinasabi ng Lord sa kanyang salita para maayos ang ating pag-iisip na ginawang basurahan ng demonyo? Kaya punong-puno ng lies and deception ang utak natin. Kaya we reap yung consequences of these lies and deception na napaniwala, kung saan tayo napaniwala. The Word of God, according to Apostle Paul in Romans chapter 12, verse 2, pwede po ba nating basahin? Ready, read. The Word of God is stop conforming to this world. Stop following the ways of this world. If you are born again and following the ways of this world, ikaw ay dispalinga. It's so difficult. Para kang lumalangoy against the current. Para kang tumatakbo against the wind. It's so difficult. Stop following the system, the ways, the lifestyle, the thinking of this world. Yan ang ibig sabihin ni Apostle Paul. Do you want transformation? Gusto mo ng pagbabago? Gusto mo ng tagumpay? Gusto mo ng kalusugan, kagalingan, kapayapaan, katahimikan, kasaganaan? Then, the only solution, according to this verse, is the renewing of the mind. A new mindset. Ibasura ang old mindset and embrace a new mindset. And to have a new mindset, and the best way to renew the mind is the Word of God. Why our mind ay punong-puno na basura? Because it's full of lies. Pagka ang kasinungalingan yan and deception na yan, ay may taboy ng salita ng Diyos at ito ngayon ang laman ng utang mo at unti-unting na sumisingit ang salita ng Diyos sa isipan mo. Unti-unti rin naayos ang way of thinking mo. Maayos ang pag-iisip mo. At pagka unti-unting naayos ang pag-iisip mo, kapatid, worries, fears, and anxieties, unti-unting may tsipwera. The Word of God is the best way to renew the mind. Parang computer. Masyado nang na-virus ang iyong computer, yung CPU mo. Palitan mo na. Put a new CPU. And I tell you, andar na mabuti at mawawala ang virus yan. Pagka nawala ang virus sa computer mo, tingnan nyo, normal na ang iyong computer. The same with the mind. All your life, punong-puno ng basura yan. Binasura, ginambasuran ng demonyo at hinayaan mo ang demonyo na gawing basuran sa lahat ng panonood mo, sa lahat ng pakikinig mo, sa lahat ng mga barkada mo at sa paligid mo. Yan ang ginamit ng demonyo at ginambasurahan ang isip mo. Kaya ganyan ang pag-iisip natin. We cannot even attempt something that we desire. We are so afraid we might fail. And the moment you are so afraid to fail, failure is not failing. Failure is that even you didn't even try it. That's failure. But when you try it, you are not a failure. Failure is failing to try and to trust God, to try this Word, and it will change your life. To renew our mind means to change our way of thinking. Ibang klase ang pag-iisip mo. Kung
Palagi ka na lang nagdududa, natatakot, nangangamba, nababalisa. You better change the way you think, because it will destroy your life and it will destroy the people around you. Kung ikaw ay husband, it will destroy your family, your wife and your children. And if you are a wife, you will destroy your husband and your children. And if you are children, you will destroy your parents and your family. You must be fixed, and nobody can fix you until the King. You cry out to the King, and the King who knows best, He can fix you. Your friend cannot fix you. May problema din yan eh. The one who can fix you and fix me, the King who died for you. If He is the King of your life, then everything, unti-unti na makakaroon ng order. Let us change and be willing to change the way we think. Reading this Bible, studying this Bible, memorizing this Bible, listening to God's Word, your thinking will start to change. And you will begin to see a little spark. And then later on, kahit kandila lang. And then later on, from kandila, pwede ng lampara. And from lampara, pwede na siyang maliwanag na LED lights or LED light. Your entire life will be filled with light. The Word of God, the best way to align your life, your mind, to renew your mind, is the Word of God. What we think is what we become. That's exactly true. What you believe, you are. What you think, you become. That's why change the way we think, if we want to change. If we want change in our family, if we want change in our life, in our lives, if you want change, yung women's motto ngayon eh, make a change. Everyone is talking about change. There will be no change until the mind is changed. Until the King will rule your mind, there will be no change. You can talk and describe and define change. Change will never happen. Nagkaroon ng martial law. Problema, magkaroon lang ng bagong liderato na ayos ba? Ilan na ang naging na ayos ba? There's no problem in our society. The problem in our society is the individual person in the society, and the problem in that individual person is the heart and the mind. Lahat magagaling. Mas magaling pa nga sila kay Lord eh. May sasabihin niya, hindi ako lalaki. E alam mo na may putoy-toy, sasabihin niya, hindi siya lalaki. Tingnan mo yung mga tao, nilikas silang kulot, gusto niya tuwid. Nilikas silang itim, gusto niya puti. Nilikas siyang Pilipino, gusto niya, Amerikano siya. Yung Amerikano, gusto maging Pilipino. Nilikas siyang pogi, gusto niya mas pogi pa. There's a problem in the mind, the way we think. Talunan, that's the way you think. Sablay, that's the way you think. Kaya galit-galit, that's the way you think. Align ourselves with the Word of God, and let the Word of God penetrate, sink in our innermost being. Saturating our minds with God's Word is the solution. But His delight is in the Word of the Lord, and He meditates on God's Word day and night. That's why He's like a tree firmly planted on the rivers of water, which yield its fruit in its season. His leaves does not wither, and whatever He doeth, He prospers. Prosperity and
and success. Why? It's in the mind. This word will change our mind. Look at Joshua chapter 1 verse 8. The key of all keys to conquest to the promised land is the word of God. This book of the law shall not depart out of your mouth, sabi ni God kay Joshua, but meditate on it day and night, Joshua. So that, that's the purpose of motivation. So that you can do according to what was written therein. Then, success and prosperity will begin to manifest. Do we want success and prosperity? Change the way we think. Pwede bang tayong lahat itumayo? And please, take your Bible with you if you have your Bible. Next Sunday, please bring your Bible. Huwag niyong itaas ang cellphone niyo. Hindi Bible yan, cellphone niya. Sasabihin mo, ito ang aking Biblia, eh cellphone niya eh. Ito dapat itaas. Tsaka huwag mong itaas yung Bible ng mga may Bible, tapos sabihin, ito ang aking Biblia. Hindi, ito ang kanyang Biblia. Okay? So, ready na kayo? Get your program. Nandito ang ating Bible declaration. Matakal-takal na natin dinideclare ito. Okay? Memorize natin ito. Until next week, when we come back, we will memorize this. Okay? Are you ready? Taas ang Bible. Okay? Ito ang aking Biblia. Makapangyarihang salita ng Diyos. Lahat na mga pangako dito ay para sa akin. Kaya ako'y handang-handang manalig, mag-obey, magtapat sa mga pangako ni Yahweh. Dahil gustong-gusto kong umulad, umasenso, umangat, at magbago ang aking buhay, pati na ang aking kabuhayan. Dahil gusto kong magkaroon ng maraming pera. Dahil gusto kong magtagumpay at managana sa lahat ng bagay. Ito ang aking Biblia, makapangyarihang salita ng Diyos. Do you believe this? Shout hallelujah! Yahoo! Yeah, you can be seated now. Align our mind with God's word. Number two, accept what God says about us. Don't struggle. Accept. Tanggapin mo kung ano sinabi ng Diyos kung sino ka. Sabi ng Philippians 2:5, have the same mindset as Christ Jesus our Lord. Sa other translation, let this mind be in you which is in Christ Jesus. In other words, nung tayo na born again, we have the capacity to have the same mind with Jesus Christ. In Christ Jesus. That's why there will be peace, in joy, other words, success, victory, born again, healing, we prosperity. Have the capacity to have the same mind in Christ Jesus. That's why sorrow, there will be peace, struggle, in other words, fear, and victory healing, will begin to we be have eliminated the capacity one by one. To have the same mind in Jesus Christ in Christ for Jesus. For who has that's sorrow, why there will the be peace, the Lord, fear, and victory healing. Hands, we have the capacity one by one. To have the same mind in Jesus Christ in Christ Jesus. That's why there will be peace, the Lord, every born against believer. We're gonna make it.
kailangan gumising, gisingin natin when we begin to read and so willing to apply. Imagine more than 8,000 promises, it's all ours. And how many promises has been activated in your life? And then, gagalit ka dyan. Kahit sino na lang sinisisi mo, there's no one to be blamed except us, except you and me. Mga kapatid, let us agree and accept what God says about us. Alam mo ang problema sa atin? Because of these lies and deception. Mas pinaniniwalaan mo sinasabi ng kaibigan mo kaysa sinasabi ni Lord. Alam mo kung sino ka ngayon? Because it's your friends, including your enemies, who defines who you are. You are an individual created in the image of God. Stop listening to the voice of this world. It's the people around you who defines who you are. You believe in these lies and the deception. And they have a logical thinking. Tingnan mo na lang, sabi niya, upo ka. Lolo mo, mahirap. Tatay mo, mahirap. Kaya mahirap ka rin. Yan ang tadhana mo. Sino ba silang magsabi ng ganon na yun ang tadhana mo? Sila bang lumikha sa'yo? Sila bang Diyos? Hindi ka man pinapakain, pinakikilaman ka. Hindi ka man tinutulungan, pinakikilaman ka. And they speak curses, these bad words, evil words, hurting you, bleeding you inside. At napaniwala ka, at naniwala ka sa kanila. That's why this is who we are now. Failure. We are poor. We are nobody. You are useless. You are fruitless. You are powerless. And you are paralyzed. Why? You allow people to define who you are. That's a lie. Nobody should define who you are. If there is someone who will define who you are, it is the one who created you and me, who loves you and has a wonderful plan for each one of us. God Almighty says, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you, not to harm you. Plans so that you'll have a future and a hope." Jesus said, "I came that you might have life and might have it more abundantly." Is these promises not enough for you to be awakened? Is this not enough for you to be convinced that you are somebody, that you are favored, that you are blessed, that you are loved? The Word of God says you are forgiven regardless of your past, and not just forgiven, erased forever. And God elevated you from a sinner, now you are a saint. From the child of the devil, now a child of God. From Yagit, now you are a heredero. From darkness, you are in the kingdom of light. From bondage, you are now free. From broken, you are now whole. Mga kapatid, this is the word of God. Don't let people define who you are. Don't believe them. Hindi silang lumikha sa'yo. Believe what God says about you. Read His word. Just one word na marinig nyo, na inihayag ng Espiritu Santo, just one word is more than enough to change your life, to awaken you, to activate the power of God in you. Mga kapatid, tayong lahat ay tumayo muli. Palagi na lang tayo tumatayo mula ngayon. Kasi nagagasgas na yung upuan natin. Buti pa kung meron tayong itlog, magiging balut pa yan. Taas natin ang ating kamay.
Tumingin ka sa langit. Sabi mo, Lord, I am loved. I am favored. I am blessed. I am forgiven. I am a child of God. I am an heir of God. Hallelujah. Now, from the bottom of your heart, say these things. I am not. Sabi, from kailangan niyang nanggigigil. I am not what you think I am. I am not what they think I am. I am not what you think I am. I am not what I think I am. I am. I am. I am. What God says I am. I am. What God says I am. Do you believe that? Shout hallelujah. Praise God. The lies and the deception of the enemy is melting away by the revelation of truth. The truth is setting you free and me. Number three, not just aligned to the Word of God, para ma-renew ang ating mindset, the way we think. Not just accept and agree with what God says about you and me, but let us begin to act what God says about us. Now that you know who you are, kumilos ka na. Kumawa ka. Alam ang problema ng mga born again, lahat ipinagpapa sa Diyos. Kapatid, lahat ng kapangyarihan, lahat ng wisdom, lahat ng strength, lahat ng kailangan mo para magtagumpay ka, nasa iyo na. Alam mong kulang na lang, kumilos ka. Gumawa ka. Panata ng mga kabayan, iniibig ko ang Pilipinas. Sa bandang huli, sa isip, sa salita, at sa gawa. Anong nire-resign nyo? Iniibig ko ang Pilipinas sa isip. Eh, paano yung salita? Puro salita. Sat-sat ka na, sat-sat. Yung katlong pinakamahalaga eh. Sa gawa, kumilos tayo. Ha? If you are a nurse, be the best nurse. If you are a teacher, be the best teacher. If you are a student, by all means, huwag naman pasang awa. Diyos ko naman. Eh kung nung hindi ako nag-aaral, pumapasa ako, pagka nag-aaral ka, imagine, look at Clem. He thought he cannot do it. But when he desired to excel, pwede pala. Yung thinking mo, mangungupya na lang ako, wasakin mo na yan. Mag-cheat na lang ako, wasakin mo na yan. You are a new being. The kingdom of God has come in your life. Wala nang lugar sa buhay mo yan. Wala nang disiplina, wala na yan. Katamaran, wala na yan. Wala nang kapangyarihan dapat sa buhay mo yan. There is something inside of you which is burning, that burning desire to get out of your situation, the burning desire to succeed, the burning desire to be healthy, the burning desire to make a difference, the burning desire to honor God and to obey God, the burning desire to serve the Lord. Act on what God says about us. God says, set your minds on the things above. In other words, have a heavenly thinking. Heavenly thinking, all ideas, all creativity, all imaginations from heaven must come down here and eliminate all these worldly imaginations, these corrupt imaginations, this yung mga filthy imagination. Yung kalaswaan na yan, yan ang sumira sa utak mo, sa isip mo. Kaya wala kang respeto sa kapwa mo, sa mga babae, walang karespeto. It's because
basura, binasura mo. Inayaan mo ginawang basura ng demonyo ang utak mo. Now that you are born again, kahit na gaano katindi ang basura sa utak mo, ayaw kumalas, pwede pong mawala yan in the name of Jesus and by the power of the blood of the Lamb and the power of the Word of God. Kahit na anong klaseng gawin ng demonyong yan na kumapit sa utak mo, sa isip mo, kayang lumayas yan kung gusto mo lang. It is an intentional choice to have a heavenly mindset, heavenly thinking, heavenly ideas, heavenly imaginations. That's why just one simple idea, it will change your life. One simple idea in business, it will make you very, very rich. One simple idea sa mga problema sa paligid at nasolve yan, you will become an instant sikat at instant na mayaman. Pero bakit natutulog ang idea? Namumugad ka sa harapan ng TV. Ang TV ang sumira sa imagination mo, yung heavenly imagination. Ang TV ang sumira ng makalangit na pag-iisip mo. Naging basura at napaniwala ka sa kasinungalingang yan. Kailangan bawas-bawasan mo yan. Tapatan mo ang panonood mo ng TV sa magbabasa ng salita ng Diyos. Tingnan ko lang kung hindi magbabagong buhay mo. Mga kapatid, just one single idea, one single revelation from God, it will change your mindset, the way you think. Eh, paano yung nangyayari sa ating paligid? I want to emphasize, there's nothing accident or chance na nangyari sa buhay. Ang nakabuntis, hindi aksidente. Ang mabuntis, hindi aksidente. Ang isang sablay at palpak, hindi aksidente. Ang isang mahirap, hindi aksidente. Ang naging miserable ang buhay, it's not an accident. Look at the Word of God. I will show it to you. It's not an accident. It is an intentional choice of everyone who failed, whose life is miserable. Kaya nawasak ang tahanan yan, that is not an accident. Naghiwalay ka mag-asawa, it's never an accident. Naging drug addict ka na, it's never an accident. It is an intentional choice of every individual. Look at the Word of God. Those who live according to the flesh have their mind set on what the flesh desires. Hindi accident yan. Pinograma niya yan. Pinlano niya yan. Nakakita lang siya ng isang maliit na nakahubad. And he desired it, and desired it, and desired it, and later on, rapist na yan. Ang isang lasinggero, hindi lasinggero overnight yan. Isang sip lang yan. Bro, takay mo na kahit ang isang baso lang. Later on, yung dumadaan ngayon nakaupo na. And then yung nakaupo ngayon, yun, mamamatay na siya dahil sunog na ang baga at atay sa alcohol. Yung drug addict, kapatid, sigarilyo pa lang simula niya. And it went deeper and deeper and deeper. Yung hatred na meron ka, hindi simula ka agad na full blown. No, it started from a simple hurt and negative words you heard. Napahiya ka, and then napahiya ka, and then napahiya ka, and then napahiya ka, hanggang naging lifestyle mo naging napahiya. That's why you're so angry at everyone. This is never an accident. And the devil design a demon na paniwala ka at nag-submit ka at nagpaka
nagsubsub ka at nagpasakop ka ng gusto, now is controlling you and you are now out of control. But those who live in accordance with the Spirit have their mindset on heavenly things, on the spiritual things. The mind governed by the flesh is death and destruction. Hindi lang destruction, catastrophe. Okay lang kung sa'yo lang eh. The people around you, your family, your children are affected because of your foolishness. This intentional foolishness. But the mind governed by the Spirit is life, peace, joy, victory, health, happiness, fulfillment. Heaven is coming down here on earth. The mind governed by the flesh is hostile to God. It does not submit to God's law, rebelling. Keep on rebelling against God. Because it's all lies and deception. There is no truth in Him. It's all darkness. There is no light in Him. Why? Binuksan niya ang buhay niya sa kadiliman eh. Sa kasinungalingan eh. Simula na ng konti until the whole darkness covers his entire being. But no matter how dark you are, there's still hope. Just come to the cross and make that person who died for you the king of your life. And he can restore you, bring you back. And when he restores you, he can make you far better than the original. Only God can do that. The devil made an all-out war to destroy your life. That's why ang dami-daming tukso, ang dami-daming mga pang-aakit sa'yo. Siya na nang akit sa'yo, siya ang babaligtarin ka niya, bubwelta ka niyan, sisirain ka niya. And it's because of that wrong choices, wrong decisions, wrong company. Whatever a man thinks in his heart, so is he. You have entertained these negative thoughts, these lies and deception. Sabi ni Napoleon Hill, whatever the mind can conceive and believe, it can achieve. You'll just use your imagination that you can be restored. You can be restored. You believe that you can be forgiven, you can be forgiven. You can believe you can start again, you can start again. It's not yet too late. There is no such hopelessness here. Everyone has hope. Habang buhay ka, habang tumitibok ang puso mo, may pag-asa ka. The battleground of the mind, the battleground, the main battleground is the battleground of the mind. Sabi ni Francis Frangipane in his book, Three Battlegrounds. Sabi niya, sow an action, or sow a thought, reap an action. Sow an action, reap a habit. Sow a habit, reap a character. And sow a character, reap a fulfilled destiny. Hindi po nangyari ito overnight. Nagsimula lang sa isang idea, sa isang thought that became an action, and then an action became a habit, and a habit became a character, and that character either positive destiny fulfilled or negative destiny destruction. Now let me suggest with you how to take care our thought pattern, the way we think. Just simple suggestion. Una, expose your mind to the right things. From now on,
ang tama ang pakinggan mo. Pangalawa, listen to the right music. Palitan mo naman ang musika mo na nakasisira sa pag-iisip mo. Imagine the song we are singing here. They're heartwarming, inspiring songs. At damandama mo ang pag-ibig at presensya ni Lord. Then associate with the right people. Ang mga barkada mong yan, kumalagkad palayo sa iyo, sa iyong pamilya, palayo sa Diyos, palayo sa pangarap mo. Wake up. Hoy gising. Iwanan mo na yan. And join a cell group. Have makibarkada ka sa mas malaking pangarap kaysa iyo. Sa mga on fire, sa mga nagmamahal who will help you succeed and fulfill your destiny. Watch the right movies. Any movies that destroys your thought pattern, your thinking, forget about it. There are many movies that will inspire you. And then read the right books, particularly the Bible. And then lastly, stay away from negative people and stop complaining. And I tell you, magbabago ang pag-iisip mo. As a form of challenge, the Apostle Paul wrote the book of Philippians in verse 8 of chapter 4. Ang sabi ni Apostle Paul, finally, my brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, dwell, think about such things. Hindi basura. Kaya ka nakakaganyan dahil basura ang nilalagay mo sa isip mo. Subukan mong maglagay ng salita ng Diyos pagka hindi unti-unting mapapayapa ang puso't kaluluwa mo. Unti-unting magliliwanag, unti-unting karoon ng direksyon, unti-unting nagkaroon ng buhay ang nasirang buhay. Unti-unti magkakaroon ng pag-asa. And then you will see your dream is being restored at naranasan mo ngayon. Church, let the kingdom of God come in our minds. How? By aligning our mind, our thinking with the Word of God, accepting and agreeing with what God says about you, and begin to act, make a move, do something. Na-stack up ka, do something, get out. Change your atmosphere, your companions, your friends. Begin to go to church. Attend cell group. Read the Bible. Pray. And I tell you, heaven will begin to come down and manifest in your life. Tayong lahat ito mayo. This time I want you, hawakan mo yung ulo, no? Huwag yung hawakan ng tiyan nyo. Wala dyan ang utak nyo, okay? Ang iba sa inyo, paano mo naisip yan? Pare, utak. Ang inahawakan niya, tiyan niya. Wala dyan ang utak mo, dito. Kaya i-lay hands mo in Jesus' name at iwaksi mo ang lahat ng negative thinking. Lahat ng mga pangit na nakita mo, iwaksi mo yan. Lahat ng pangit na narinig mo, iwaksi mo yan. Itaboy mo yan. Lahat ng hindi mabuti na narinig mo, pati na nakita mo, ha? Iwaksi mo. Yan ang sumisira sa buhay mo eh. Sumisira sa relasyon mo, sa asawa mo eh, sa mga anak mo eh, sa kapwa mo eh. Yung negative thoughts, yung basura niyan, kung pwedeng buksan ang utak mo, alisin lahat ng basura niyan in Jesus' name, and then put the blood of Jesus, put the word of Jesus in your mind.
and a new thinking will begin to manifest. New ideas, fresh hope, fresh thinking. I tell you, lahat ng demonyo dapat lumayas sa utak mo, sa isip mo. Pinamugaran ng demonyo ang isip natin. Iwaksin natin yan in Jesus' name. Apply the blood of Jesus. Apply the name of Jesus. And let the word of God dwell in your mind. You have the mind of Christ. Apply the blood. In the name of Jesus, cast out yung demonyong namugad sa isip mo, sa ulo mo, sa utak mo. Naging basura na, punong-puno ka ng duda, punong-puno ka ng agam-agam, takot, pangamba, kabalisan. Punong-puno ka ng negative thoughts na siyang sumisira, hindi naman totoo, puro kasinungalingan. Pati sarili mo, pinagdududaan mo, pati asawa, pinagdududaan mo, pati mga best friend mo, pinagdududaan. Iwaksin mo yan in Jesus' name. So that the peace of God will rule and reign in your mind. The joy of the Lord will begin to manifest in your life. Change your mindset and it will change the direction of your life. It will change your perspective. Yung pananaw at tingin mo sa buhay. And the light of God will begin to manifest, to shine in you. Darkness must come out. Enter the light of God. Negative thoughts come out. Enter positive words of God. Worries come out. Enter peace. Fear come out. Enter faith. Anything na filled basura, come out and go to hell where Jesus sent you. Lord Jesus, reign in my mind. Lord Jesus, your kingdom come in my mind. Let me align my mind with your word, agree with your word, and act on your word so that change will begin to manifest. Change in our perspective. Change in our thinking. Change in the way we see things. Thank you, Lord, for the power of your word. Thank you, Lord, for the power of the blood of Jesus. Thank you for the power of the name of Jesus. Set me free from all this filth and garbage na ginawang basurahan, pinamugaran ng demonyo. Now that I am free, Lord Jesus, rule and reign in my mind. Give me a new way of thinking, believing in your word. I want to experience your word. Let it manifest. Your kingdom come. Let heaven manifest in my thinking. The creativity, the ideas, the imaginations of heaven. And I want to see the light and experience the light. Experience freedom, life that is full and meaningful, peace that passeth all understanding, joy overflowing, success and prosperity, victory, healing and health. Oh, your kingdom come in our minds, Lord. In our minds. Your kingdom come. Thank you for the blood. Thank you for the blood. Thank you for your word. Renewing our minds. Hallelujah. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. And amen. Hallelujah. I tell you, just allow God. This mind will be consecrated, sanctified, and cleansed. Let's welcome Pastor Ted. Hallelujah. Sabi mo siyang katabi, you will see God from now on.